Good job, Dad. Good job. Hello guys! It's me, Mommy Churs! Kung bago ka lang sa channel ko, I'm Mommy Churs ng New Mexico, USA. So, for today's vlog, mag-a-unboxing tayo. Kasi, yung gawa na po yung patio namin sa backyard namin. So, ang kulang po namin is yung maliit na table lang. Tara, samahan nyo ko, papakita ko sa inyo yung patio namin. So, ito na po yung patio namin. Inano po siya, ginawa po siya na father-in-law ko, tsaka ng asawa ko. Ayan, teka lang ha. Ayan na po yung patio namin. Dati hanggang dito lang po siya eh. Yan yung sa may guhit na yan, dyan. Ngayon, medyo makalat po siya kasi kalalagay lang yung mga toys ni Nathan ay nakakalat. So, ayan. Ito po, meron po kami kasing Adiron deck chairs na ganitong kulay. So, ang kailangan namin is yung table para dito. Pag kunyari, gusto namin kumain sa labas, ayan, makakakain kami. Tapos ito, nakuha lang namin to sa pinagbilhan namin ng another set of chairs po siya para pagkakain kami ng dinner, dito po kami or dun sa isa pang table na kinuha namin ng maliit para kung may mga bisita, dun din po sila pwede po nilang gamitin yun. Ayan, ito po ang aming backyard. Ayan, may grass na po siya dyan. Meron na rin po kaming maliit pa na puno. Maple tree yan, kaya kami kumuha dyan kasi medyo maaraw po dito. So, pag medyo lumaki-laki na po yan, medyo maganda po ang datingan. Ba't maganda ang datingan? Kung mapapansin nyo po, nakaayos po ang inyong Mommy Churs. Ayan, nag-tassel earring po siya kasi hindi ko alam kung kailan ko siya masusuot kasi nga gawa ng COVID dito, pandemic. So, hindi kami makalabas. So, ngayon, tinry ko lang mag-ayos-ayos at pustura ang inyong Mommy Churs. So, ayan, hindi ko na po patatagalin at mag-a-unboxing po tayo ng aming patio table. Good job, Dad. Good job. So guys, tapos na tayo mag-unboxing. So ngayon, magre-review naman tayo. Bigyan natin ng rating ang aming patio table. So, oops, sorry. Sorry naman. Ayan, medyo maaraw siya. Ayan, i-reviewin naman natin itong aming patio table na binili from Amazon. So guys, natutuwa ako sa kulay na to, sa color na nabili namin. Actually, asawa ko ang pumili ng ganitong kulay. Kasi sabi ko, medyo busy ako kay Nathan. Kaya, siya muna pinapili ko ng patio table namin. So, maganda naman yung nakuha niya, yung binili niya. So, nagandahan ako sa kulay kasi kaparehas po ng kulay ng color ng Adiron deck chairs namin. So, this table made of aluminum. Akala ko una nung steel kasi baka mabigat or something ganyan. Pero nung pagkabuhat ko guys, napakagaan niya. Ayan, magaan lang po yung aming patio table.
And, tignan nyo guys, sabi ng asawa ko lahat daw ng tables na gawa ngayon is may ganito sa ilalim. Ayan po, ayan, itong kagandahan din ng table na to, lahat po sila may mga adjustan kung saan yung nagsusway hindi pantay, yung parang ganun. Wobbly ba? Yung wobbly table. So, ang kagandahan po ng table na to is magaan siya. And yun nga, may adjustments. May apat na adjustable, ano bang tawag doon? Basta adjustable. May adjustable feet. Ayan. Nagtanong pa ako sa asawa ko. Ayan, adjustable feet. So, yun nga po, ang nagustuhan ko sa table na to, yung kulay. And yung lightness niya, hindi siya heavy, talagang napakagaan lang niya dalhin. Or kung i-move mo siya from one place to another, napakagaan lang po niyang buhatin. And yung meron po siyang adjustable feet. So, ayan na guys, ito na yung aming table. Nilinis ko pa siya, nilinis ko muna yung ditong side para maganda naman sa video, di ba? Ayan, so meron kaming tatlong Adirondack chairs. And sakto naman yung nabili namin na table is kakulay nung Adirondack chairs. So ayan, pag dito kami, pag gusto namin kumain sa labas, meron na kaming table. Ayan, kung gusto lang namin na maliit na table, ito po pwede namin gamitin. Tapos pag may mga bisita, pwede rin po gamitin yung big na table. Tapos meron din kaming paparating na set of chairs. Ayan, medyo malinis na, nilinis ko po ng bahagya. So, ayan, ito na po yung patio namin. Ayan, medyo maaraw na ngayon. So, ayan, dito kami naglalaro ng anakis ko. And that's all for today, guys. Please don't forget to like, subscribe, and share my video. See you on my next vlog. Thank you. Bye-bye.